sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo mga lodi ko sa radio. Ako po si Allen, isang loyal na boyfriend na ngayon ay naiirita at namomblema sa best friend ng girlfriend ko. Sumulat po ako para humingi ng payo. Ganito po kasi. 1 year pa lang po kami ng girlfriend ko pero sobrang mahal ko na siya. Sa totoo lang, siya ang mundo ko. Sa lahat ng plano ko sa buhay, kasama siya. Pero simula nang ipakilala niya sa akin ang best friend niya, nagsimula akong mainis. Sa tuwing lalabas kasi kami ng girlfriend ko, palagi niyang isinasama yung best friend niya. Nung una, okay lang sa akin kasi gets ko naman na matagal na silang magkaibigan. Parang magkapatid na nga ang turingan nila. Pero habang tumatagal, napapansin ko na parang may pagnanasa sa akin ang best friend niya. Ay! Truly ba ito? Feeling mo lang. Madalas pasimple siyang humahawak sa braso ko. May kasama pang pagpisil kung minsan. Madalas ding may maharot na paghampas sa hita ko. Kapag hindi nakatingin ang girlfriend ko, yuyo ko at hindi man lang tatakpan ng dibdib. Ala. Umiiwas na lang ako ng tingin. Palagi din akong tinetext kahit wala namang importanteng sasabihin. Madalas ding tumatawag ng 10 oras ng gabi kahit wala namang emergency. Ramdam ko talaga na parang sinusubukan niya ako. Para bang tinitingnan niya kung bibigay ako sa mga pakyut niya, sa mga sadyang dikit, sa mga pasimpleng lambing. Hindi ako komportable tambalang kumikinang. Gusto kong protektahan ang relasyon namin ng girlfriend ko. Kaso, natatakot naman akong sabihin sa kanya kasi ayoko namang masira ang pagkakaibigan nila. Ano po kaya mabuti kong gawin sa sitwasyon ko ngayon? Paano ko po ba sasabihin sa girlfriend ko nang hindi siya nasasaktan o nagagalit? Paano ko po ipaglalaban ang boundaries ko? Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Allen. Allen ba ang pipiliin mo? Allen ba ang pipiliin? Dalawa lang pwedeng pagpilian ni Allen eh. Oo, ang masira ang pagkakaibigan ng nilang dalawa ng girlfriend niya or masira ang relasyon ninyo. Yan ang malinaw. Oo. Di ba? Pero sabi nga ng mga kasamahan natin dito, katulad ni Papa Pindot, wag, it's a trap. Hindi rin natin alam. Baka kasi feeling. Hindi. Madaling araw nagme-message eh. Sa bagay. Kapag madaling araw nagme-message, pwede din kasi na trap siya. Ibig sabihin ni best friend at ni girlfriend. Ayan, oo, pwede. Pwede silang may ganong usapan eh na tingnan nga natin. Kasi alam mo kaming mga babae may mga ganyan kami. yung mga sapa ko dati, ganito. Titingnan ko nga kung loyal yung boyfriend ko sa akin. Ite-text ko siya gamit ang ibang SIM card. Alam mo, ginawa mo yan. Gumawa siya ng dami na account. Gumawa ko ng dami na account. Tapos nilandi mo. Tapos nilandi ko. Kasi alam ko kung paano lalandiin. Alam ko kung paano lalandiin. Kasi ako yung girlfriend eh. So malamang alam ko yung kilite. Eh di syempre, si kuya naman, sabi nga it's a trap. Nagpa-trap. Bakit ganyan kayo? Oo, di ba?
So pero ang may kasalanan talaga dito kasi kumuha ako ng bato na ipupukpok sa sarili ko. Pero sa totoo lang din, it's also an indication na pwede talaga magloko, may konti lang na mag-ano. 'Di ba? Kasi alam mo, kahit na trap 'yan, kung loyal ka naman talaga, hindi ka naman lalandi pabalik eh. Yun lang, ganun lang naman kasimple 'yon. Ayan. Oo, alam natin 'yan. Kaya nga si Allen, 'di ba, sinasabi niya na alam ko na yung mga dikit ay may mga dikit na kakaiba. May mga tawag na kakaiba. 'Di ba? May mga pagyuko na kakaiba. Kasi alam natin 'yan eh. Alam natin ang galawan kapag lumalandi. At alam Sadya natin. yun. Correct. Alam natin yung mga ganyan naglalandi talaga to or ano. Pero hindi natin alam, posible kasi may usapan sila or posibleng territorial yung best friend. Pwede din naman. Baka lukuhin mo tong ano ko, Kaya nga, titest kita. Yan, Pwedeng ganyan, di ba? So, whatever di kung ganun, di wag mong papatulan. Ganun lang kasimple. Sa akin ha, I mean, why does it bother you so much? Bakit ka affected much? Kasi Type mo din ba? Malapit na. Ganun lang kasimple yung Jegs eh. Why does it bother you so much kung nilalandi ka? Tama. Kung loyal ka talaga dun sa girlfriend mo, kahit sino pa yan, kahit hindi yan best friend ng girlfriend mo, kahit sino pa yan na maglalandi sa'yo, hindi mo papansinin. Correct. Pero ako siguro bilang sa perspective ng lalaki, kung sinasabi mo namang, ang description mo nga sa sarili mo, loyal boyfriend edi sabihin mo na sa girlfriend mo. O sabihin mo, babe, baka tinitest lang ako ni baka protected lang siya sa'yo. Ito kasi na-experience ko. Kasi dalawa ng pagpipilian mo Kung ayaw mong masira ang relasyon nila as mag-BFF, posible ang masira yung relasyon ninyo. Kasi hindi pwede, na mahuhold mo yung nararamdaman mo, yung pagyuko-yuko ni BFF. Hindi. Paano kung may alak na? Ayan na nga. Diba? Pero kasi, nasasayot din naman talaga yan. Diba? Alam mo, mahirap dito. Alam mo kung bakit mahirap to? Malamang yung best friend maganda. Kasi hindi to issue kung halimbawa matanda. Pangit. Madaming kamot. Diba? Nanginginig-nginig yung katawan kasi yung description, hindi man lang tinatakpan. Ibig sabihin, nag-uumapaw. Oo, correct, meron. Kasi sa totoo lang, hindi naman magtatakip ng ang mga wala diba? So tinatakpan lang yan. Correct. Kaya nga nagpo-push up bro Kasi gustong ipakita. Gustong ibuyang-yang. Ako para sa akin, this is really a test on you. Test talaga ito. Hindi na test ng friendship, hindi na test kung papatol ka. It's really it's a test on you kung papatol ka. Kung ikaw yung tipo ng taong magi-give in sa temptation. Sa tingin ko hindi na kailangan sabihin kay best friend. Kung hindi mo kailangan sabihin doon sa girlfriend sa girlfriend mo, pala. Pwede mong kumprontahin yung best friend. Sabihin mo doon sa best friend na hindi ka komportable. Oo, hindi ako komportable. Juwang-juwa ka na ba? Papadate kita sa iba. Ayusin mo yung mga tutuwad-tuwad ka sa harap ko. Pwedeng ganun sa anggulong yun ha. I mean, hindi, pwedeng hindi dun sa may mali siya na angle Pero ang angle is more of, buti nga ako lang to nakakakita ha. Pag iba-iba yan, baka mamaya patulan ka o kaya gumawa ng masama laban sa may mga ganong concern. Ay, paano kung sinagot ka? Kinakabahan ako dito Paano pag sinagot ka? Ng Ayaw mo ba? Kaya nga kinakabahan ako dito kay Allen Naku, Kasi Allen. parang feeling ko kay Allen, affected. Dapat hindi Kasi hindi siya magiging issue kung hindi ka apektado. Kung wala lang. Kung wala, I mean siguro sa utak mo, pwedeng iniisipan mo na baka may something. 'Di ba? Kaya lang hindi Kasi si Allen to diba, Ikaw to Allen Ang sabi niya, naiinis siya doon sa best friend ng girlfriend niya. Hindi ko naiinis. Hindi, huwag mo papansinin. Baka chika mo lang yung naiinis. Pero sa totoo lang, di ba, papatulang ko ba to? Ay, nako. Alam na namin yung mga ganyang galawan, Allen. Pero Allen, you have to do something about it. Yun lang ang malinaw Kung dyan. bothered ka. Kasi kung bothered ka. kinuwento mo nga dito sa amin. Ibig sabihin, may something. So, if it bothers you so much, kasi baka, ito, sinasabi namin na baka type mo, talagang tindihin mo yung pagdadasal na Lord, ang temptasyon po ay nasa paligid. At alam naman po natin, ang temptation, hindi yan dumadating sa form na pangit. Correct.
Ang temptation ay laging sexing Ayan, babaeng tama. nakabuyang-yang na Oo. mabango na type mo. Ayan. Yan yung mga temptation. Wala namang, tignan mo, sa mga nagda-diet. Di ba ang temptation yung cake na napakasarap tirahin? Yung lechon na talaga namang ang crispy-crispy Ay, na, nako po. di ba? Yun. Kahit kailan hindi ka naman na-tempt sa halamang gamot, di ba? Or sa halamang inumin. Hindi ka naman na-tempt sa ganun eh. Tama. Ang temptasyon ng taong nagda-dieta ay yung manamis-namis, maalat-alat, malinamnam. So ganun Oo. din sa babae. Kaya nga sabi nila, masarap ang bawal. Oo, totoo. Kaya Amin mo, test Alin, yan. natatakam ka, no? Kaya nga. Alam namin yung mga ganyang galawan, hindi mo kami pwedeng maloko, Alin. Oo, pero yun nga, ako delikado yan kasi pag nahaluan ng konting alak lang yan. Ayan, mga alam ni Diego yung mga dating galawan na mga may balak. Brad, dati na ako galing dyan. Delikado yan. Delikado yan, Brad. Delikado talaga yan, Chong. It's a possible na paghihiwalay, Oo. possible na kasalanan na incoming. Oo. At ayaw naman nating makasakit tayo ng ibang tao Ayan. in the process. Correct. Ganyan. Kasi imposible talaga para sa isang babae yung biglang yuyuko-yuko ka dyan. Oo, Na tsaka alam mo yung- yung lalaki na nandyan. At saka yung Alam mo hampas, yan. alam namin yan. O, Ako, diba, Nicole yan. Ano na? alam na alam ko yung mga ganyang klaseng galawan. Kaya hindi mo ako, ako hindi mo ako maluloko yung Si sasabihin. Nicole nga, nalalasing sa iced tea. Kaya nga lang, kakainis naman. Tapos lasing-lasingan. Kasi alam ko yung mga ganyang Yung klaseng galawan. hampas-hampas. Oo. Tsaka yung mga suot. Tsaka Oo. yung mga hawi ng buhok. Ayan. Yung mga suot na basta yung pabangong pinaamoy. Basta may Ayan. mga ganyan. Oo. Alam namin yung mga ganyang galawan. Alam namin yung mga ganyang klaseng temptation. So nasa sayo yan kung papatol o hindi. Oo, yan, Alin. So you'll dapat ang pwede mong isipin dito kay best friend. Isa siyang alagad ng kalaban. Correct. Oo, kasi, di ba, the devil is the father of deception. Yan. Ayan. Totoo. Dinideceive ka. In the form of nag-uumapaw na Yeah. dibdib. Ay tayo dyan na. Huwag kang papadala sa puwet ng bata. Correct. Wag na wag. Wag na Ay, wag, naku, please. Or di naman kaya, pwede mo sabihin kay best friend at kay girlfriend na, uy, bakit lagi din naman kasama? Yun din naman. Oo, yan. Oo. I mean, of course, kailangan ninyo lagi ng moment Oo, together. yan. May intimate moment kayo na Oo, dapat kailangan. ang hirap naman na laging nandyan. So, I mean, gets mo naman kung halimbawa siya ay best friend, pero hindi naman ibig sabihin ito na lagi siyang kasama. Kasi boyfriend ka na eh. So, Oo. dapat meron ka ng mga galawang kayo lang ang nakakaalam. Oo, kasi merong kayong mga kababaihan, makikita nyo yung mga signals eh. Kasi meron na akong kaibigan dati na kasama yung girlfriend niya. Madami kami nagkukwentuhan. Pero talagang napansin nung isa naming kasamang babae dyan, bakit tumahampas-hampas yun sa'yo? Di ba siya nahihiya? Ayan. Na nandyan yung... Nandyan yung girlfriend. Oo. Correct, may mga ganon. Di ba? So, nababasa ninyo. Totoo, nababasa talaga namin. Katulad, mamaya, may kukwento ko sa'yo off-air. Kasi kakilala mo to. Ay, oo! Parang alam ko na yan. Nakwento ko na pa sa'yo. Kaya Oo. hindi mo sa akin pwedeng sabihin na hindi ko alam na nag-aayos ako ng panty sa harapan niya. Oo. Talaga ba? Tibak mo, pinapakita mo pero hindi mo alam? Wag ako. Ayan. Wag ako talaga. OG to. OG to. Naghihila din ako ng tibak nung araw pag may gusto ko. Tumutuwad ako na naka-jogging pants sa may suot na tibak nung araw. Sa gym pa lang gawain na namin yan. Kaya wag mo akong yung sasabihin ko, hindi ko alam na nag-aayos ako ng panty sa harapan ng mga lalaki. Wag ako. Yung magsusuot ka ng mga masisikip na mga nakaumbok. Oo. Tapos kunwari hindi mo alam. Oo. Ay, wag Imposible. ako. Imposible. Wag kami.
Huwag kaming OG. Lokohin mo na ang lahat, wag lang ang Gen X. Mas malala yung ginawa namin. Wala lang ebidensya. Yun na. Ay, naka mga kabisyo. Alin, mayos ka. Mayos ka ha. Sabi nga, it's a trap. Correct. Huwag kang magpapadala. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!